Yan guys, commutator 7 coil B naman. Bilang ulit tayo ng 6 pabalik. Simula dito, itong bakante na yan. Yan, yung bakante na yan, 6 pabalik. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dito yan. Bilang tayo ulit, sakto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dito, may daliri ko. 28 turns ulit. Okay, dito nga ba? 8 turns. Coil B. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tama. One, two, three, seven, 28. Parang coil 7. Commutator 7 coil B. Ito yan. Saan lang ulit. Commutator 7, tama ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, dito ulit tayo. Same slot. Commutator 8, 28 turns ulit. Dito ulit tayo dati. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 27, 28. Commutator 8 coil B. Okay, tatasan lang ulit, tapos coil A naman. Ayan, coil A naman tayo. Simula ulit tayo dito sa bakanting slot na yan. 6 pabalik. Bilang tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dito tayo. 28 turns, commutator number 9. 1, 2, 27, 28. Tayo ng commutator
number 9 sa coil A. "28 turns ulit." Same slot. Coil A. 1 2 27 28. Okay, pupunta siya ng commutator 10 sa coil A. Okay, coil B naman. Commutator, no? Dito ulit sa bakante, 6. 1 2 3 27 28. Okay, commutator number 9 ng coil B. Same slot pa rin, 28 turns. Coil B. 1 2 7 28. Commutator number 10. Okay, tapos tatasan lang ulit. Guys, coil A naman tayo, commutator number 11. Dito naman tayo sa slot na to, kung saan mayroon marka nito. Yan naman tayo. 28 turns umuli. Tapos 6 na pagitan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dito. One, two,
7, 28. Okay, commutator number 11 ng coil A. Saan yun na ito? Okay, tapos balatan lang natin ulit. Commutator 11. Tapos 28 turns ulit, same slot. One, two, seven, 8. Ito, pupunta na commutator 12. Coil A. Tapos ikot lang ulit natin. Okay, dito naman tayo sa coil B, commutator 11 at 12. Okay, magsisimula naman tayo dito sa may B. Bibilang tayo ng 6 pabalik ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dito. 28 turns ulit. 1, 2, 7, 28. Commutator 11. Coil B. Coil B. Ito yun. "28 turns muli, same slot kung saan tayo nag-ikot kanina. Dito sa may letter B, 28 turns. One, two, seven, 28. Okay, ito naman sa commutator 12.
tanggal natin to. Ito guys, last coil ng coil A. Yung commutator naman ito from commutator 12 to commutator 1 ng coil B. Iwawind natin to kung saan tayo nagsimula kanina. Ito, yung part na to. Diyan tayo nagsimula kanina, yun sa loob. 28 turns lang, isang coil lang ulit. Isang 28 turns na coil. Isang set. Tapos bilang ulit ng 6 sa tayo nagsimula. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dito sa may slot ng B. Diyan tayo papasok. 28 turns. Last coil na to. Single coil, 28 turns. 1, 2, 27, 28. Okay, tatap natin itong dulo nito doon sa start ng coil B, commutator 1 ng coil B. Doon natin tatap yan. Ito dito. Okay, saan lang ulit. Bigyan natin doon sa coil B, yung start ng commutator number 1. Okay, pwede na natin putulin to. Tali lang ulit. Next, dun naman tayo sa coil B. Ito, tatap naman natin yan doon sa commutator 1 ng coil A. Dito tayo magsisimula niyan. Yan, dito. Okay, 28 turns ulit. Isang coil lang. Tapos dito papasok yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan, tama. So may A. 1, 2, 27, 28. Okay, ilalagay natin yan sa winding ng coil A. Ito dito. Okay, pasahan lang ulit. Yan.
Tapos pwede nang putulin yan. Ayun lang, ganun. Andun sa coil A. Okay. Ayan, mayroon na tayong complete rewind na armature. Okay. Lalagyan na lang yan ng epoxy at ng dito, slot cover. Ito gagamitin ko yan, to asbestos yan. Okay, pupukpuin ko lang to para mag-lock na siya.